Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pakasaritaan ni Barbara nga napoluan iti Cargador. Dear Manong Nemi, bugbugtungak nga anak dadadi kini mami Manong Nemi. Dahil di daddy ko na takargraduar ko lahig iti high school, iti pumusay di daddy, iti car accident. Ado idi nga lunga tinagarubos kada kami kini mami. Abos tamay may anak da, sapay na pukaw ni daddy. Iso nga dududwa kami kini mami Manong. Ibagata kanyak Manong Nemi, dagiti barkada kaskola ak nga spoiled dak. Namaminsan ka nagpeso Manong Nemi. Agsipot ta amin nga ibaga kini mami awan saan kayo kuhana. Noko na, kakayat ko, ti mangisibro, mangted ti kwarta, ket mapanak ag shopping nga kaduwak, di kiti barkada. Noko na, kakayat ko't mapanak pasyar, parubusan na, nga madapang magbaga. Noko na, Manong Nemi, nga umatendar, iti party, akaduwak, di kiti barkada, awan ti saan ka ni mami, nga madda, pamagbaga na. Amok met Manong Nemi di trabaho ti unek ti balay. Ngem no jak kayat nga aramiden jak kayat latak. No saan nga pagpakaan si ni mami saan ko nga aramiden. Numang dalos iti unek ti siled ko, okay aramiden. Naurnos met ti siled ko Manong. Ngem no masadutak Manong Nemi agdaros iti salas ken dumapay nga paset ti balay saan ko aramiden. Agtugawa, ket cellphone, ti kudit-kudit, kung saan, ket laptop. No, kasi tayo mapanak agbasa, tayo agbasa kung iti college, Manong Nemi, itanggayak ti imak, nukurang kunak, nayunan ni mami. Ni mami, Manong Nemi, ket adda pwesto na, nga bigasan, kuno paglakuan iti bagas, iti tiyandaan, iti kabisera. Ken kastambatan nga malaksid iti ka pwesto na nga paglakuan iti bagas adda pay paglakuan na iti ikan. Tadamat kadwa na Manong Nemi nga mga sikaso no ko. No kasta nga manipatan ni mami Manong Nemi nga batyan nak ti kwarta no kasta nga bakasyon kada papanak. Awisan nak nagiti barkada taw-tawagak to isuna. Mami, dinak imbat yan ti kwarta. Kat pa panami ka na kiti barkada. Kumay mo alan iti tiyandaan. Abang bangsit dita. Kunak tumet. Ngam kapilitan tumet nga mapanak Manong. No awan ni mami Manong Nemi iti pwesto na nga paglakuan ti bagas adda isuna iti fish section. Apotek to Manong Nemi ti agong ko. Arig na naka-face mask, nga sumrek, iti nga paset ti tiyandaan, very wet, naglangsi.
Nalaos, ti angot na manong. Kaya dito iahawat ni mami ti kwarta manong Nemi, nakaigam tumat iso na iti ikan, siksik ti ima na. Sa medyo nabasa ti kwarta, oh, ni mami, ola sa bali ang kwarta ng itad mo, dito sa mga inyag gamit ikan, mami. Anak ko, abi kasla, allergic mo ti ikan. Kasi ito pagbibiyagan tayo. Mami mo, abi ngamin nga saan yung imbati kanyak, ti kasapo lang ang kwarta. Awan ti sa bali nga kwarta, no di ta. Ikan. At api siksik na, ikatay mo na. Oo na yan. Kastaak ba nung Nemi? Mamano numapanak sa diyandaan nung paibagbaga ni mami anak. No kumamit kasta nga bakasyon. Imas ka makibarkada nga, mapanagpaspasyara. Umay nagtulungan di diyandaan. Apay kasla karugit mo di diyandaan. Dito eglatan balay mami. Ang abaling ang daldalusak ang malmalim. Uno siya para lutok. Ang abaling ulit-ulit tagsaplid. Uno ang sagad dita lawlaw ti balay. Hanang lagi di umay di tiyandaan. Amoy matang allergic ko ti langas. Amoy matang allergic ko ti madinga sa angot. Baengak nga baeng. Marawam kanto anak. Ori siya mat idi. Narawamak mat. Amo mami no kapukad di tiyandaan. No saan ka nga agdigos nga dagos. Di ka kahit nga sitgan. Nalangas ka. Edi pa nagbalasan ko manong Nemi aduli kita agar arim ka niya. Siyempre, saan ka ibagano ka niya mami no maki-boyfriend na piliyak. Siyempre mami, orasan yung iba ka. Piliyak. Amok pili. Di may bagay kas kanyak. Kasas kanyak nga napintas. Kahit mo sawin, makidubyo kat napintas. Ni mami mat. Kas kanyang no napintaas ak masapul met nga handsome tagbalik ang boyfriend ko. Ore samet nga nagwapo. No nasingpet, awan madi abisyo na. Nagaget. Nagaget. Katoin. Sanga kas kang nga, ala ni mami, sadot ko na yung kanan kanyak. Sa anak nga sadot tagtrabaho akmet. Anang orti awag kang kati, kasla mapilipilit. Nasulit. Oo, nasulit ka na sadot. The same. Ha, nakasadot mami. Ipaniknik mo. Kastamat at ipipilian na giti lalaki. Siyempre, numaamon na itong asla kala spoiled. Nga di mo amo agtrabaho no saan nga ibaga. Kaya ipakpakaasi di ay mayat amang mamagtrabaho kang ka. Numaamon dyan lalaki nga asta ka. Spoiled ka. Kayat nakangata. Sabi ko din nakayat ka na pintasak mo. No kasawa kam to mami, siyempre, adan to katulong mi. Sabi ko, siyak ko matagtrabaho. No makiasawa ak, apay ko magbali na ka plain housewife. Ano? Yan ang to trabaho. Kadit kurso, accountancy, di mo kumising na akto. Basta pilyam ti lalaki. Diya kaya't nga, si kakakaiso ng anak ko, bayi. Kanagsangit, gapukin niya yan. Agar-aram kanyak ni Jude manong Nemi di Kotse. Very neat, guwapo, parang artista manong. Luhan, kasla kayat ko. Ada kayat mo ugali na manong. Kitam kandaeng, tipag-ibasa na kat saan lang guwapo no dikit ugali. Nalastog, kung ang lalo isot kalalaingan. Nakangat nga to timid na. Abang nga nakalasastog ka, Jude. Oo. Gamot ada ilastog ko. Diyak kaya tinubi yung agbanin nga nubi yung alastog. Anong rati kayat mo? Natay nakadumog? Gabutawan ti mabali ng ipanakkel? Napanakkel ang gabuta ti pangnekkel ko. Adabukod ko nga kotse. Oh, guwapo ak. Nabangbang ti pitaka. Noong kwarta may ka nga. Adamat kwarta. Ore no, bigasan lang kan na isdaan tinegosyo ni mami. Saan ko ginakaklo ni Jude manong Nemi? Tanong pay kayat ko kumamit. Talagang awam ti mariknak nga na isang sangayan kan kuana. Admire laang iti kinanit kinagwapo na. Idaan ko dito Purchase College manong Nemi ni Renette si Mublat nga nagdaton kanya.
Wow. Macho manong. Kasmet ka ni Jude manong naming with car, with wheels. Napakumabalang iso na manong. Ti makadakas. Agar aram kanya. Ngayon adamit. Tumawag-tawag kang kuhana. Kung nangarod manong naming ni Karen ng best friend ko. Baka na nung ngorte playboy mat. Wala din ang sarakan. Amom, nakakasta nga klase nga lalaki, sigurado nga playboy da. Sino nga tirumbe nga pakirelasyon na? Agad na talaga nga ipatpatag mo ni Rene. Aglunem. Ang masabol nga nakasagana ka nga mangilaban ti panagayat mo. Makiinagaw ka kada iti babae ti biyag na. Huwag na lang. Ti kahit ko akit sisyak lang. Makasapol ka nga ti lalaki ang asta. Tsak lang makinubnub yun. No may saklaing kadakwada, sa anak ba't nga may mesa. Di kayat ko, nga lalaki, nga mangayat kanya, katsisyak lang. Urayam nga rod sinunto tagpurpos keng ka. Nga lalaki nga, siksika lang. Kaduan na nga lalaki, sa ala nga may mesa ti, babae ti biyagda. Ngayon no kayat mo ti makigasang-gasat, makiinagaw, kahit no sikat nagasat, nga ikasar na, di kat isika. Ang yung ori, asikan doon asawa na, adun to pala, chicks na. Aging ka, manong naming nga nagturpos ako ni kursok ng accountancy, ti makadakis manong nagtekak ti board, nakaw, saan ko nga nairwar. Nakamiso-utak manong naming, sorry mami. Agritek ka to anak. Abay, kaya atin, baka sa anak tumanin na makaroon. Nakabababan, di ba nagkitak ti bagik, mami? Nabastagak man nga nag-review. Sa anak ba nga paati o? Nangato man ti grado. Nga mapaya, kasto mami. Kasta ti biyag. Ada siguro pakatikawam lang. Hamod nga aming nga tao katagbalagi or kaso nakalaing na. Agtiktuan no anak, ha? Kat orehan ka nakaruwari ti board mo, mabalimot sobrang trabaho, kas ka na. Sobrang kang kahera, apply ka. Kadagiti groceries, no department store. Mabang ka kumitat pagtrabaho ni tamul. Managpasyar ka ni tamul, nakalado nga mul. Abi nga di mo iba sa 3 application letter mo. Dito aglat ang balay, mami. Nagpupubok ka dito balay. Ngon awisan na ka di barkada, mapang sumurot. Di ka mabain ka ni barkada, mga trabaho dan. Sikalat awan. Ada may isang hasin ko keng kaanak. Trabaho, mami? Trabaho. Ano to eh? O may naktulungan itiyandaan. Ingat, mami. Amo dalang araw din nga reject ko itiyandaan. Sa da ibaga. Katuan, no, di mo kahit di ka ikanan, di jay paglakwan di bagas. Uray pa, mami. Abi, di mo kaya. Di mo among pakat ti inadal mo. Uray ka mapay lang, idi adakat di high school, kat mabalim mo ti umay, tumulong. Tapos saan ako nga, mangsusweldo, pa kada kakadua. Sweldoan ka. Tapos damat makuna nga trabaho, ganyan kasama ten, nga adakwartam nga bukod nga pagrigatam. Anong artubrak sa dyan? Di klako. Nadagumhatang, sukatam naman o kilo. Hindi ka mat marigatan, adamat tag price, tigiti klase ti bagas. Ano saan ka ni Jay, peace vendor, peace section, umayam. Ni mami, mat. Agigay magtiikan. Oh my God. Dito nga kinapintas ko, kinapudaw kong mami, agigam tiikan, nga masiksikan na imak, nga nalang imak, tinaangot ko. Huwag na lang, mami. Ngayon tadagiti kundaway manong naming nga maburingak dito'y balay. Didak man awisan ni kini barkada, kinapudno na siya lang ti awan trabaho na karili dati nga markada. As kini Karen manong naming na ipasana di board na nakastra kadangos di bangko. Friend, tulungan nakman. Agaritik ka.
Ken, oray na saan ka nakapasa. Makapagtrabaho ko madlat ta. Mabali mo tag-aplikar. Selaman pa yung nagtrabaho nga, naggraduarak na accountancy nga saan ko nga nairuat. Abi nga saan mo tulungan ni mami. Si Kamon. Abi nga mo, mabaing ka mapanito tiyandaan nga glako, ang trabaho. Nabayagin saan nga nagkuyog Busy akbad namin. Nukas nga bakasyon. Bonod din nakayatin nga kakuyog, di nakayatin nga gayem, itataon trabaho kat sikat at trabaho na. Hama na kasta, ngem, sandan nga agbagay. Huh? Hindi estudyante at agbadpadag, bagay ta. Ngem itataadan trabaho kat aon trabaho, antag bagay. Saan gagayang na po nga gayem? Saan nga kastat kahit ko sa one, friend. Abe, di kagtrabaho namin. At da negosyo ni mami, abe di mo tulungan. Depende di klase di negosyo. Ngayon no kasta nga awan ti ba bracket boring ak manong na ti balay. Mapanak ang paspas nga sisyak, yung madilat ta. Kaya kasta nga malipatan ni mami ti mangibati ti kwarta, kapilitan nga mapanag ti tiyandaan. Nga no awan ni Suna manong nemi ti paglakwan iti bagas at da iti kaikanan. Naka-face mask to manong nemi nga mapansad dyan. Mami, kwarta ak nun. Di ka ko mami nagtrabaho tapno adaganas mo nga gastos ti kwarta. Agli siya kadtakit dati. Dati, Ilyong. Ay, mami. Lalakit pakidisub dita kita. Apong presko. Kung presko na kita ngay ka na. Apo adolakit gumatang. Dagay gusto ba niyo nga napinnas? Ay, anak ko. Ni Barbara. Barbara, ni Ilyong. Mami mat, nagad na lain yun nga Ilyong nagalas. Sakit ni. Gusto ko nilingit na. Ni macho manong nemi. Kargador. Kang kanayon na katultulungan ni Ilyong basta lakit nira ng ada dito tiyandaan. Ilyong. Ay, mami. Manut udik. Babayan nyo no? O anyo pala ba ito dita? Ito dyan no maminsan. Ay, alawan la. Sensya ka na no? Ada, wudik no ka kadagit ay idil-deliver mo. Manong nemi kinita na. Hi. Hi. Mabali ni pa kay mamo? Iyahot no kidinti nakabasbasa nga ima na manong yung jakayat mata. Kurata po nasak. Nakabaklay di tuwalya manong nemi. Nakasando, macho, nakashort, naka-rubber shoes. Kargador. Wala yung pinunasan na ti ima na manong nemi amok nga nalang es. Kapata siyempre naggigamti ikan. Ikan nga rin ti kargana. Iti ingato na manong nemi. Babay ni ti pag durun-durun na, siya pa apot nagan na. Hanggang ngayon ako ti ima naman ng nemi. Hey, Barbara, anak, bakit amo kayong kanilyong? Ama mo karoon ng ilyong tinagan na, Barbara, awag yung kanyang, di amo na nga Barbara tinagan ko. Di korta, mami, ito yun, no, masapol ko. Kakaiso ng anak yun, mami. Abi nga, mami, tiyawag mo kay maming ko. Kasta kami, Yes, ko nga dagos tiriknak. No mamit lang nga na, mami ko na. No dadit lang nga na, daddy ko na. Papaos. Hindi niya ako tan manong nemi ni mami ti kwarta. No man pa yan nalagos nga, dapat siksik naman. Nagdadarasa ko na pimano, napano kong ti CR, napang ko dinalusan ti kwarta. Sa ko, binugwanin nga sinabunan ti ima. Karabian na manong nemi nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapundo. Hello? Hello, Barbara. Lalaki? Bedroom voice? Asin na ito Ni Ilyong. Kasano nga nahanap ang number ko? Kininto ko kini mami. Di lang mabaling nga sa mong awagan ni maming ko ti mami. No awagan ti mami kasladan relasyon ta. Ibagagmat kang ka. Nga paanak ko ti bagik.
no ina ti kasasalita. Apay awan ti bukod mo nga mami, nasapak namin nga na ulilat ina. Ni tatang mo tadda. Muna, alangan mo't nga daddy tadaking ka. Tatang siyempre. Ito masapul mo. Kasasalita ka. Apay kahit mo kang magsasalita ka niya. Kahit ko, gini-istorya ta. Ano yung kumat-istorya kan ka? Naon ti istorya mo kanyak, di siya tag-istorya. Ano yung kumat-istorya mo kanyak? May panggap ti biyag. Ore sa mong istorya, ilyong. Ano nga talaga tanggam mo? Api nga ilyong. So nga min tinakairuamang awag na kanyak eh. Virgilio. Api nga hanga Virgel. Nabimbinas ko ma. Ayun sa bagay, kas may sa kargador, ilyong, may mga peso. Siga ngay, apay nga Barbara. Kaya nagpitas ka nagan. Kanagdagan ko natin may isang nalaing foreign singer ni Barbara Streisand. Kanta ka mga ron. Ano't amo mga kanta ni Barbara Streisand. Ito evergreen. Love come from the mountain. Di mo sa amot wordings na. Dadya lang tune na. Nga mapi nga saka na ka magsasalita kayong ka. Saan? Nakatawagan. I-block ka. Si Kamen. Sabi ko man takang kanahin ka nga may jitendaan tapno kang kanahin ka magita. Sa anak to nga mapapan sa jay. Amon no saan ko laka sa punan ti kwarta? Sana ka mapansadyay. Tapay. Ibain mo ti pagsapulan ni mami. Kung ibain. Ngem, DJ lugar. Sabi nga di mo kaya DJ lugar kita. Pagkatanga mo kung mga rati ikan, no saan nga ti fish section. At dapat magatang nga ikan, iti igit ka bye-bye nga mismo. Una, no dakat igit ti bye-bye. Ngem nagatayo ti bye-bye. Di lang mo balihin na. Nga dahil ito umuna kin mauding nga parang tawag mo kanya. Kasla mo laimbagan nga pasatay kunti angis ko. Taan niya kami tirantam kanya. Armanat. Sasino ko matisan nga group bob ken ka. Huy, iliyong. Naggraduar ti accountancy na mampisa ko pwede rowarty board ko. Diyak to pulos ara pa happen ti maki relasyon iti may salay nga kargador. Diyak kayat amanong nemi ko nak ti mapanit si sandaan ngem talaga kapilitan irang ranta ni mami manong. Irang ranta na ti saan nga mangibati ti kasapula ka kwarta kaslan na irang ranta nga mapanag ti sandaan tapno siguro tapno iruam ko ti bagik. Ada kanu dahi ti panakairuam. Ngam naka-face mask medlat taman nung nemi na mapanak sa jay. At dati kiti kundawi manong nemi amaranak sa jay ni Ilyong. Nga agi duron manong nemi agi deliver, kada kiti kayat nang i-deliver. At damat na kiti kundaway nga mapanak sa jay nga awan. Nga nusang ko nga makita. Kaslasap sa pula. Ay, tulungan na pailang Barbara. Namat mami. Adabit papanak, agbantay ka. Iya mo korte bagbagak. Agdamag kakaragta, kaabay mo no ano presyo ti bangos, tilapia kanda dumapay. Nagpapada kami met ti presyo. Ano to mga orda ngayon? Kasanot pagkikilok igamat, di ipitem no sa mo nga kayat nga igamat. Nakabaybayag ni mami, manong nemi, kada gumatang. Hi, Miss Beautiful. Ang katangem. Kata mambagos. 1 kilo lang. Dagdadarakel. Manong nemi, arakandak matenti ado nga may gumatang. Gabong nga tatalapintasak, aglako. Kaya nakaruwatak ti disente. Kat kadwa na matin nga lalaki ti umay manong. Diyan akong magwantaan manong. Di ko ang ada ni Ilyong. Ilyong. Ay,
Barbara, may naman tulungan. Ikaw na. Di mami mo gawin. Danapan na namin, may taklain ko na. Di amo ka kita, awan ti umarak mo, may gumatang ka niya. Arakanda ka, gawata na pintas ka. Sige. Siya ako nga rin tinimang tulong kay ka. Kung tugawak latan na, sige. Tugawak latan dumuyain, nakaglako. Kabayatan manong nemi, aglaklako isuna. Magustok matamat-matan ti pamagina naman pa'y aglang ng earth. Kaslahayat ko manong nemi nga punasan. Nagmatyo, sayang lang, kargado. Uwen manong nemi sakit ni, siksik-siksik ti sandong na, pati short na. Di sama nagdigdigos. Iniawanan ti gumatang manong nemi kadadamot ni mami. Ay, thank you, Ilyong. Yes, mami, no problem. Yung magmanta tinulungan mo ti anak ko. Pinalubusan ko malata. Iti awanak, mami, isumat naglako nga talaga. Ipitin na nagit ikan. Di naman igaman. Pambara ko bang igaman? Mami, nakaroon. Di ako kay kinilyong. Aga, abi ko magkuyog kami. Sisaglat na lang. Nangala ko di kwarta. Nakon. Tawag-tawagan naklatawa nung Nemi. Tibagbaga na mabaling kang umay pasyarin iti balayo. Saan kang umay? Amo, saan kang asangwan? Bagaglatang aro din ti I love you kay ka. Iti? It's cellphone. Di na mo kaya't ng personal ko. Ija ko matyandaan na nga makababay mo. Di kahit ko mga pangibagaan kang kakit mismo dito balayo. With flowers. Flowers? Pangalam ko matisabong. With chocolate. Ha? Sayang lang tayo gastos mo gumatang chocolate. Manolo matandandaanam, uno matantandan mo kaskargador. Basta saan ka umamay? Kahit nga sawan, di nakayat. Naglaglagakit din nga mangyat kang ka? Meaning, Jack pinaibagat ipanagayat ko, pinain ako. Dapat lang. Di ka lang mabainin nga mangarim kanya. Kat no ibagak met, nga saan ko kumarumbeng armen, tanasadot ka. Ang bibiyang mo. So kahit kung biyag na ito, ngawan trabaho. Di agtikak to ti board ko, barbareng no mairuwar kunton. Di man agtungat yung mga opisina ti bangko. Adadaman nga saan ka may kari. Mga opisina ki di bangko, tapos may saka lang kargador. Amo ka masaksaktan ni Ilyong manong naming yung deta materaramidek, masaktan tap no sardingan na kun. Kaya pa yung sumano. Nabayag mo ito saan nakataw-tawagan. Si Atman. Numapanag ti tiyandaan, nabayag mo ito saan ko nakita. Ito na minsan manong naming itinawagan nak ni Karen. Hello, Barbara. Oh, Karen. Awisan ka kuma. Siyak? Oh, ganda siya. Awisan nak. Datot ururaya ke. Ngayon manipod mo tidi. Agtap trabaho ko ti bangko. Siyak awon trabaho. Dak mo tinawawisan. Awisan nga karoon. Gabutawan sa bali nga maawis mo. So nga siya akong ti awisem. Si Kamat. Bamalangan. Uy. Nakaguro nga sigod. Papananta. Damaki party. Party. Siyempre, agbado ak na pindas. Wala na, formal nga ron. Birthday party. Rabii. Uwi nagtawad alain na, siyempre, adakot si kaawan. Doon nagtrabaho ak maten, kakutsi ak tumaten, amok maten nag-drive. Lisensya lat awan, alis tuntulayang mga alat lisensya. Dawasing nga to karad. Ano oras? 7. Sige, dawasan na. Nagpagadak nga rod kini mami manong nemi. Nakapimpindas na ti anak ko. Birthday party? Mami? Siyempre, class, tiag birthday.
So nga classmate nagiti sangaili na. Kasla langam anak iti nairuar mo ti board mo. Mami mo. So tilindak manin. Abay nga di mo tutublian tag-review. Abay na kastak at may iruar mo ton. Kung saan, kabayatan nga gururay ka, iti trabaho, o may naktulungan di tiyandaan. Dahil tayo ka manin, mami, tiyandaan manin. Simarag pa ilayang ni Karen manong Naimi, tap na ipakada na kami smoke ni mami. Oh, Karen, makamukha di kayem mo. Well, mami, no problem. Saan kayo inom tiarat? Amo yun, ado di kita pasama kung saan nga mapupuutan mo, adaarak. Awan di bagdanagan niyo, mami. Tanong kas pagarikan takaya to ni Barbarat minom. Adak tumat nga magipalagip nga kontrolin na. Sa mesa, mati boyfriend na tap no mabartek ket ma-check Edison na. Kas tamat pakalala na no kakit. Ket about ako yo, ada boyfriend mo iha. Adan na. Mau opisina mat lang. Yung sa ang accountant, engineer na. Oh, kasta ko mamat ito anak ko. Makaasawa ko mamat ito mami, dumteng to data. Makasdaawa ka na kayo. Slayo na idil-dil-dil ni Ilyo. Nagagat na siya nga ubing. Mami, may. Inistoryak manong Naimi kini Karen kabayatan nga agtrap-travel kami. Di may panggip kini Ilyong. Kadapi ko ma. No kargator lang. Si Kaman. Maupubisina ka di bangko pagkatapos agarim kang kakit kargador. Ganun sa pakarig na ti ayat. Abay ka din na saan. At namnamayin ko mga nga damarik na kaayat kang kuwana. Alaman? Hamamutin di klase ka ng babae. Ilerjek ko di tandaan pagkatapos kargador tagbaling ang nubyok. Nakaw. Iti party manong Naimi nakanado. Ngam sambat nga makuna crowded ta na ornos. Gugwapo, napipintas, sumirsirpatak nga rod sino digitay kursunadak nga gwapo. Makasarak ako makakita ko mamanong Naimi dati gwapo nga. Awang pa girlfriend na. Wala natin pakariknak ti ayat nga isumat ti mariknahan na kanya. Wala natin kumarati umasadag kanyak nga gwapo nga umasadag nga mariknak at ipatpatig ko. Nga maumat ti mauray ko manong. Hanggang nga siyak ti nakakita nga mismo. Kasla mamukday dya. Karen. Ano mamukday dya? Sino? DJ may ikatlo. Manipo diti amyanan. Amyanan nga laod. Tsaka mo. Gwapo niya. Gugwapo damat amin. Ngayon isang sangat ti ginagwapo. No? Uy, Timalyaw ay ka. Timalyaw iti ayan ta. Ngam saan nga datat kitaan na. Kasla da pakakit-kitak deta nga lalaki. Tsaka lamang lagi. Kasla. Nagrigat agristor ta panungnot ko na yan. Dadat ka po nung napin nga sa mga error board mo. Narigat narigat function. Si Kaman, may panggap man ito, hangko pa nakarora ti board man, ti bagbagamon. Amokon. Kasano ko ma? Nga niya. Ni Ilyong? Kargador nga gararam kang ka? Medyo kainyas na siguro. Tila makit-kitak. Kasi like so. Kasano ko mamakadanon dito di Ilyong iwagbagam kargador. Anya ngamin ti arwaten na makit-kitam. Siyempre, arwat ti kargador. Nakasandong aglang nakabasbas at bagira. Nga ikan ti kargaan na gat-agat ikan. Nakaduldulpet ti arwaten na.
nadulpet isuna. Ganyan tayo mo, baka iso. Asid kam giti pag nanok estgan. Manong nemi, edita, sanak agit kitain ni Karen. Asid kak magkid di kunak. Niya, talon nga adang ko nga mas asidag itayan na imadang mat manong nemi nga madayo. Kasla kahit kong surutin. Papanan na. Siyempre kiti unag ti balay. Balay da nga ta? Balay da nga ta. Asan ako ba? Inarura kong rumwar manong naming ang kabutadyak mauray. Kasap sa puro nakmatin ni Karen. Hey, ape, adakad to eh. Ha? Dati ko nakakaiingas di ilyong simre. Kahit, diyak matin maoray nga rumwar. Balay da nga tareta. So, nag-birthday ngamin. Tiag birthday. Kahit ina. Kahit namatamat, kinablao nito, di ba? Ni Mami Esther. Ama mo? Ama mo at gayam dagiti parents ko. Sa anak ko mga umay. Ngam kabuta, masulit na bang makinig pa pang umatenda. Iso nga siya akong timbaunda. Basta. Kawitan. Nakapanganta maten, di mo kahit tuminom da kawitan. Sino Roray maya? Ilyong? Ano ilyong? Manong na may kaslasan mo na may kat iti panunot kan lagit kuray di ang eksena. Kaslag subli-subli. Huwain. No manen, no paanang sa diyandaan, manong naming kat paragragsakan na ni Mami no kasta makita nak. Aw matam mo ka masapul mo ako arta tao matpapanam. Yung aping anda ka. Ni Mami mat. Di ka at ngandaak. Alam ang ngaron. Tayo naksadya ka ikanan. Si ka man tagbantay ito eh. Adamat sa bali akadwayo. Si ka nga ron tagyan dito counter. Tapos agad pangyatuwatan ni Rita at kwarta, no, at gumatang. Kad no awan ni Rita at adapapanan na, di si kataglako. Mami? Abay. Nabayagan na saan yung nakita ni Ilyong? Itatasahan nga, parang ni Ilyong, sapsapulo mo ito. Salud-sudak lang, Mami. Nimat, Mami. Ngayon kinapod mo na isotikas la kaya't ko makita. Angin, kapag kong baka kahit ko makita. Damagay ko ma. No iso dedi. Imatandar iti party. No kapin ano na, tiagnagat ti Esther. Tiyakpan kami sinalutsod ka ni Mami, no, ang pilyado ni Ilyong. Kanyakpan sinalutsod ka ni Karen, no, anyat ipilyado di Esther nga nag-birthday. Jakmat nga ron mabaling nga tawagan manong nemi ta mabaina. At cellphone na kanyak at tawagan na gidi naman pa saan kung enpunbok nga amok tinamber na. Ano nga tanang mga usarak ti sa bali nga cellphone. Kat tawagan. Kat agalyasak. Diyak ibagbag na siya. Nasunod, mukon. Cellphone ni Mami. Nalipatan na. Anong name indahil ko tinamber na rimuar. Nakapunbok. Ada kayang number ni Ilyong. Ken ti cellphone ni Mami. Anong ket Ilyong nga talaga tingpan na. Nagring. Simong bata. Hello, Mami. Nakatawag ka man. Amo na nga ni Mami. At ti cellphone na nga ron. Hello, Mami. Hello, abit ka sumangbat. Mami, abay. Hindi man sumangbat ni Mami. Sige, amuklatan. Uwan, Mami, sige. No problem. Amuklatan.
nga masapol na. Bikas di ti dialogue na. Amuklatan. At tulag da mami kini Ilyong. Wala ni mami. Unang aping mami tawag na. Kaya nasawan, daddy man, tiawag ni mami kang kuwana. Sa bagay, balo ni mami. Ang pure mata ni mami. Agsubli ni mami manong nemi dito paglakwan di bagas. Mami? Ada relasyon nyo kinilyong? Ano nga relasyon di bagbagam? Anong tawag mo kang kuwana? Kinilyong. Hanga, daddy? Abi ko mga awag kag ti daddy. Wala ta mami ko na nakin ka. Sus, poya. Abi nalagi mo deta. Kung ako lang sa mga kayat ni Ilyong. Abi isot kayat mo katapi kita. Kanabi sa pulan. Nawan mami. Sige, gawid akon. Di agawid kan. Yung jakmat makakuti manong nami. Di wan nagring cellphone ni mami. Kinitak ni Ilyong titong tawag. Hello, Ilyong. Mami, i-speaker mo man. Kinunak ni speaker na. Timawag ka itay, mami. Saan ka mo sumungsungbat? Kaano ka ba? Timawag ka. Hello ka lang nga hello. Saan ka mo sumungbat? Kinitanak ni mami. Nakibiyang ang cellphone ko. Siguro na-dial ko lang itay. So nga, sorry nagadisturbo ka. Asang sangpit mi mami. Ada agordar ka? Alay ka naklatan ni dati. Apag isuunay, naibusan eh. Itaratso mo lang tayo ni pwesto. Sige mami, umayin. Sikat bang i-deliver? Busy kami eh. Iso nga saklatan. Siyak ba tayo-deliver ka? Di man pas nga nagsarita manong nami, dinamag ko kini mami. Mami, kargador ni Ilyong? Kargador no ang kargador. Anak, sa bali ng trabaho na. Kata fish vendor. Sa lang fish. Vegetable vendor. Agapoy di Bagyo. Kaya na dumapa nga pagkapon di natang Bagyo vegetable. Agapod dya Pangasinan, di ikan. Pasariman agapod dya Cagayan. Apa ya? Kargador no. Kargador, kargador? No kargador? Angem no biyahe akit fish vendor. Kumursyante na. Bukod na nga business. Managatutlogan na. Apay. Awan, mami. Sige, mami, agamit ako. Ngam nagpalikawak pa'y laeng manong nemi, kasla kahit ko umakita ni Ilyong. Nakitak ni Ilyong manong nemi nga nangibagsak ti ikan. Iti pwesto ni mama, ni mami, nga awan sadya ni mami. Kalbasan na manong, pimanawin, papananangaruden, padasak man nga suruten ko na. Manong nemi, impan na tiya pagbunbunag na, iti ayan di kiti talaga nga nakikabilan di kiti pagbunag, puskart kunada. Katsimrek manong nemi, iti pa nakabanyo tiya tiyandaan. Napanimablang, napanimisbo. Yung mga na kabaybayak. Siya ka pa yung nga rumwa. Tila mararamid ko. Kinunak tinakam ko manong nemi
Rantak kuman ti pumanaw, iti taadan makitak nga lalaki nga rimwar iti banyo. Nakagwapo manong nemi. Nakadaldalusan manong nemi. Nga, nakasuotin ti polo shirt. Nakapantalon. Nga, ni ilyong ang peso. So, very neat matan nga nakagwapo nga talaga. Saan mo ito nakargador tilangana? Kada di nakitak manong nemi, kada di inatendaran mi kinikaran. Iso. Nakagubgwapo mo't ka talaga nga nakaninit na ito, no? Kasta't arwatan. Manong nemi, sana kung nagpagpakita kang kuhana. Iti may isang arabi, manong nemi, timawag kang kuhana. Makamutan. Basta tawagan. Hamat nga tadakas, no? Kumusta ay kasuna? Nagring si Mungbat. Hello, Barbara? Ilyong? Pasensya ka na. Nai-dial ko. Idapag kumaitay ng si Mungbat kamatin. Aksidente lang ang i-dial mo. Uwin. Awan tiranta ka mang tawag kang ka. Kung ngayon, adasap sa pulik nga nagan, number. Sige nga rin. Okay lang. Noon i-dial mo. Kumusta kan? Ayan mo. Iti kasto nga oras. Adak ti restaurant. Ada dinner date ko. Dinner date? Playboy ka maggayam. Dinner date. Itinubyam. Abi ko makahit mo sa lutsudan. Diba? Dinakpagan na no? Diba? Sinaktan na. Diba? Pinaay na. Aksidente nga ni-dial mo nung talaga nga tawagan na. Kahit kakawalang ang kumustahin. Sorry. Sige nga, Rodan. Kahit nakadisturbo ako. Bye. Diyak maawatan tiriknak manong naming. Karay di ka kundaway nga panang tawag ko kenkuana nga kasjay ti dialogue na. Nga kaadda iti ka dinner date na. No api nga tumtumrem di kitilwag. No api nga makasangit ak. No api nga asla nadagsan di marukong ko. Kada giti si marasarunong nga aldaw manong naming kaslaawan ganay kay ko. Kaslag laladutak. Ba naganakadlawan ni mama uno ni mami manong nemi. Masakit ka kaniiha. Saan, mami? Adaan anayem. No, saan ka nga masakit? No, awanti anayem. Saan ka kasta tirupam? Naliday ka. Mami, Tapi kastoy. Tiyan niya. Awan. Ito anak ko to yan na kaslad na kayat nang ibaga saan nang ibaga ti awan. Ano nga ti problema? Problema ti kawan ti trabaho. Kaya di ka man kami nagsapol ti trabaho. Alangan man ka ti trabaho at gumasidagkan ka. Kaano ti mabaling ko pa nag-review? Kaya anytime mat. Or a month before. Damagam makiadamag ka no, ano ti schedule man ti panag-take iti para CPA. Manong name-imbes nga dakdo ti balay nga awan peraramidag. Or saan ngawisan ni mama o ni mami manong name mapanag-jitandaan. Kadno awan na ni mami iti paglakwan iti bagas nga pwesto na siya tagpwesto iti counter. Ay! Dagagayang Barbara. Sige. Exactly. Adatoy. Ni mami, ada sa jay fish section. Kaikanan.
Ore tanda ka, mabaling nga adalabit papanak. Papanam. Adalabit papanak. Ada kami nagururi sa kanya kay ororayag ni mamim. Tapno sumublat dito yung tiyak mo lang maoray yung bagtanda ka. Ngayon papanam. Ororayag ti boyfriend ko dito ha. Boyfriend? Apay nakaskas daw nga da boyfriend ko. Nabindasak na ta. Oray sa lady ak lang ti bigas. Bagas. Siya barbara, awang penubyong. Kapag kong salutsud ang kanyang no, danubyo ko noon awan. Alay ka nga rin din siya akong naglako. E di agsublin manong Nemi, ni Aida, siyempre pinanawak. Siya kamatin nito. Papanamet, adagur-uro na boyfriend mo? Awan, inak niya ni Mami. Ikaw na malunod mo kahit di mapansin sa Jeffy section. Kaado manong Nemi taggatang kahit makumikom ni Mami. Abi nga minawang kadwayo, Mami. Dati adamat kadwayo, ada na panan na. Banyo nga natutulungan kayo. Awan na ti pag-ipit. Gamaklatan. Ay, di ka malamari ka, gigamtikan. Mami mo. Marariya kakman manong Nemi nga talaga. Ngagapukado kita ado ngaggatang. Nakalak ti supot manong Nemi na pimpintas ko na supot ko dito nga iumak tapos saan una nga marugitan nga may dagkat manong Nemi iti ikay kadiawanan ti gumatang manong Nemi sa batakang kanayon nga agaduda kita man ta imam pay Mami ang utam maruamak to Mami. Milagro. Sila nagboluntaryo ka nga umay. Ano, ada kayat mo nga makita? Mami, anya nga talaga ti trabaho ni Ilyong. Kaya magagmatkan ka. Businessman. Kaya gamot ta ado na gitin ko i-deliver da, ibagsak da, tumulong ang kargador. Gusto nga kargador. Nung makita mi so nga kargador. Abi na may pangipanin kitil yung topic ta. Ada girlfriend nan? Tanyo ta mo. Tikas diya nga kinagwapo na. Handat naman kayo kuha na. Siyempre, baka no sa ala nga may isa. Abi kahit yung isunat para kanya. Nagsihat ka din kayat na ka. Inarim na kiding, binasted ko nga sigo. Kinunag kang guha na nga dyak pagano ti kargador. Nasaktan sigurado. Manipod mo diding, saan mo ito nga tumutawag? Ito na minsan nga siya titimawag. At ka no dinner date na. Kahit mo sa wen na inlove kan kang kuwana. Kasi nga ta, Mami, nainlabak nga tan. Katawan niya kami di mariknam kang kuwana. Dinagbatin kayat. Tapos sinaktak isuna. Pinaay ko. Kahit dahil tagapunan ng api nga naliday ka. Mabali na kasta, Mami. Saan ka pa nga nakirelasyon? Nga magsagabakan? Hakim basol? Basol mo ah. Husgaan man ngamin di tao. Kay gargador, kay ana. Tsak mo tamo nga yung nga sadang ang basta kargador. So nga ko na ako, nga sa mga husgaan, tipadam nga tao, itilangana. Nakita mo ka di isuna nga nakaarwat. Nga saan nga arwatin ti kargador. Nakita ko. Ket? Gwapo. Ti anak ko na ya. Agribyo ka. Tagtek ka di board. Karindo no. Mayroon mo ket talaga kadan tunturid mo nga sumrek nga agtrabaho. Talaga nga di mo kayat. Suplatin na ti negosyo. Bayam.
Orayam nga ni Ilyong tumasidagkan ka. Nagtekak iti may kadua agundaway manong nemi kat kastaon iti ragsak ko iti rumar ti resulta nga nakaruwara ko. Tinawagan ak ni Karen manong nemi, "Uy, congratulations, friend!" Oh, saan ka itan nga maban nga apply? Nagaputa, may sagamutin nga CPA accountant, certified public accountant. Ha? Kinore ko mga pa-idea mo pa in-error mo kaya ayat mo talaga taga-aplikar. At ako matarbaho mo itan. Hindi at ako ma-experience mo itan. Baka na-error mo ti board mo kat promotion nga sigod. Kumaa, jakmetan mo. Ana, matulungan na. Anda ba kanted to eh? I-recommender ka. Agbiso? Agka-opisinaan ta? Uwan. Alaman nga rod Karen, please. Sige. Isaganam, dagiti naskin nga isaganam. Kat i-recommender ka. Nagastrekak manong nemi kadag kaopisinaan community kayem ko. E di bangko manong nemi kadagupan na kiti lalaki nga padami nga empleyado manong nemi awang matibad sulor kadakwada. Kumusta na ito boyfriend mo? Baka nag-share. Nag-asawa kang tan. Umuna na ka nag-asawa ng sika. Sikat agbalin ng maid of honor ko. Siyempre, halangan mo nag-adapay lang sa baliwit. So nalang tanong mabay kang tupay nga sang agasawa. Kat adan to anak ko, baka sa anak to mga ibagay pa yung agbalin ng maid of honor mo. Adan talo nga bulan ko, anong nemi, nga agtrab-trabaho. Iti may sang arabi, manong nemi na tugtog ti silad, daw ti silad ko. Ma? Mami? Sige data? Dakat sa baling agtugtog ita kwarto mong sangas siya. Maturog ka din. Iradrede ko di bagig. Ikatay ko di brak. Taadyak kahit maturungan na ka brak. Hamo pa ilang ikatan. Katada sa nga ilim. Sino? Kitrumar ka atap ng mamon. Sino? Manong nemi na bigbig ko nga dagos. Nanguro na di tumakder, di makita na. Nga nakatalikod manong nemi, di giti doa nga ima na. Nakatartaraki nga ilyong. Ay, flowers for you. At dabay chocolate na. Sabi, anya tidakas nga angin nga nang ipadpad kang ganito eh. Abay, awan ti dinner date mo? Di mo ka di awatin? Yes, of course, awatin. Thank you. Sit down. Abay, kasta pa nagkitam ka niya. Ara-ara pa apong manakasanduak. Nga nang etak. Nga nakaduldul peterwatek. Nga lang isak. Sorry. No, nasaktan ka man kadagiti magpagagidi. Okay lang. Yung mga pingimay ka. Kasanon nagiti girlfriend mo. Well, hanguli ba kinagyan ka? Naadana ka nagiti adult girlfriend. Saan na ka mas daaw? Iti word mo nga ado. Abi nga dagim na. Saan ko kasi neryoso ida? Gabuta kasta ka, playboy ka. Kahit nga sawan, saksaktam na giti babae. Amo damat nga sana ka seryoso. Amo damat nga saan ko nga labida. No love ko man as a friend. Kahit mo sawan, i-date mo ida as a friend. Kahit mo sawan, i-hotel mo ida. Samutin na. Oh, hamutin na. Malaksid, no? Isut mga iba ka. Sus, lastog. Harikat mat na paayak. Nang raro na nagpapakaasi. May ganun. Ada ka, Jay. Kaya dalang ma-experience that.
Kaya dala nga, mapatgan dan yaman nga vision no ara-ara pa happen da. Yung mamom, awang pati. Kinalabmikan ko nga virgin. Ada pa karik na ti ayat nga masigurado nga virgin pa lang. Yung pinaay na eh. Sino? Sino ka dito ng paay kanya? Arig na jak pa na ibagat I love you kang ka. Di kakayat ko na. Di ang ngamin kat plain nga kargador ka lang. Apay no kargadorak lang as pagari ka nga agpay peso. Kat marik nam ti ayat kanya. Paritam tapusong. Una ta, siyempre, di nakababain, nakababain. Ano't nakababain? Asino nga rin tirumbeng nga aklonem? Diyan sa mga eten, numampay milyonaryo. Oh, baga dan to pa nga rupak ti kwarta. Anya ka diti agbandar. Anya ka diti tirumbeng nga masurot. Puso na panunod. Masapo lang agpadpada da. I love you, Barbara. Oh, abis nga guni. Aguro ka, tapanunod pa Diyos ang bat ko. Nakanalisto ka, hindi nga sumungbat, hindi kapag ano. Diyak ara pa, aptikas kan kalaing agbaling ng boyfriend ko. Nakanalisto ka, hindi nga ibaga. Ngayon kumun kontra ti puso kidi. O makita, ano yung itat ibaga? Kinapuno na. Hindi saan ka nga makikita, sapsapulan ka. Hindi saan ka nga maori nga tumawag, siya kung timawag ka. Ngayon nasaktanak lang, madagayam ka date mo. Ngayon, tapno may ikariyakin ka. Nag-take active board. Baglagin nito na karwara. Ito adang trabaho. Oray no amin sa kapulik at siyam nga di mo mairuwan. Oray no kaduan mi mami mi jendaan. Santong agbalbalit pa ng head cookin ka. O pangori ngita ka lang imay. Inururay ko lang natin ang gundaway. Nga muna nga sangwen. I love you, Barbara. Ano nga sungbat ko? Kahit I love you to ko naman. Ano, I like it. Anak mo it. Anggun nga baga, araw-ubon galatan. Naginanakop kami kay ni Virgilio, Uno Virgel, Ilyong ni Ilyong, manong nemi itinakairot. Iri mo na gundaway, manong nemi nga nakinarako pa, ti may isa nga lalaki. Iri mo na guntahoy manong nemi na ramanak ti bara ti agek. Bibig nga nakinagekak. Iti may isa lalaki. Nakiktot kami kini Ilyong. Di ba kangeg kami ti palakpak manong nemi. Ni mami. Hey, mami. Mami. Pagpagisuon na ti awag ko kayong ka, mami. Alang araw din saan yung nabaybayagan. Takait kumuntan ti madaan ti apo ko. Dati sumarunong ibagak kini Barbara, mami. Saan ka makapagkid-kid? Kahit ka na ni mami, timadaan ti apo ko. Mami, mabalin ti umyan? Allah! Umata na. Ala, magaglang. Agasawa na pa yung muna. Nagkasar kami nga rod manong nemi kat nakaragragsak kami. When? Sa anak ng Nyawid, manong nemi ni Ilyong, Uno Virgel, iti balayda, tagas na tutulan. Iti sidong ni mami, tibag na edad mi. Intuloy ko tinagtrabaho iti bangko, manong nemi, idinto tintuloy met ni Ilyong, ti business na manong nemi. Mapanaggatang, kadigiti lako ng ikan, ti Pangasinan, ti Cagayan, nating iti bagyo, kanda dumapay pagkapuan, ti nating. Nga i-distribute na manong naming kadig na mga tiyandaan, iti amyana. When?
Adamat pa naka-opisina na manong naming nga ayan, dagiti lugan na. At butega na, at pa naka-opisina. Nadaan kami manong naming ito ang anak. May isa nga junior, ken may isa nga angel, manong naming. Kay mami, bagami kang kuha na manong naming, isurrender ng di pwesto na, intad ng di sa bali. Isulatan di mga sikaso ka, dagiti apo ko na. Dagiti anak mo. Manugot mo at manong nemi. When? Sa balin na nakapwesto, iti pwesto na paglakwan ti bagas, kan paglakwan ti ikan. Kadagandatan ni mami manong nemi dito balay, nga mga aywan ka dagiti anak mi, no kastangad ta kami trabaho nga kasawa. Dito nga rin ti pagkastritak, manong nemi kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nang urnos, kalbasan nga inak in sentken ka ti Italiana. Ay kaya man una ti anos mo nga nangibasa ket sapay kumata damat na ibatik nga adal liliwaken pagstreamingan ti biag kadagiti pada kadi mangagbiya. More power to your program anong and God bless. Tuloy nga tagkayaman nga pagayam mo, Barbara. Thank you ken ka Barbara. Maraming salamat ken ka Barbara ti panangiburay mo ti pakasalitaam anak asawa ti may sa Cargador.